Arkanghel, minabati nin maugmang Pasko asin matuninong na bagong taon sa Indogabos. Ano ang radyo mo? Sa Bicol Idol! Napapakinggan sa buong Kabikolan. Ito ang mas pinalakas at mas pinalinaw, ang mahimpilang mas pinagkakatiwalaan. This is your radio. 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga at 88.9 Idol FM Daet. Sa Bicol Idol. Member KBP. Napapanahong health topics, balita, health tips at iba pa. Tatalakayin sa chikahang pangkalusugan ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Halina't makinig at umantabay. Alamin ang mga programa ng DOH sa ilalim ng 8-point action agenda. Chikahang Pangkalusugan. Hatid sa inyo ng Communications Management Unit. Chikahang Pangkalusugan. Mapapakinggan at mapapanood ng live tuwing Biyernes alas 3 hanggang alas 4 ng hapon sa DOH Bicol HD Facebook page, 89.1 Idol FM Legazpi, 105.5 Idol FM Naga City, at 88.9 Idol FM Daet. Chikahang Pangkalusugan. Tara na mga kachika! Alas 3 na at tayo'y magchikahan dito sa programang maghahatid ng mga kaalaman sa larangan ng kalusugan, hatid sa inyo ng Department of Health Bicol Center for Health Development na pinangungunahan ng aming Regional Director, Dr. Rodolfo Antonio Albornoz, at ng aming Assistant Regional Director at Communications Management Unit Head na si Dr. Rosa Maria Rempilio. Ito ang Chikahang Pangkalusugan dahil ang life ay mas happy kung ikaw ay healthy. Antabayanan po kami tuwing Biyernes alas 3 ng hapon dito sa Bicol Idol FM Legazpi, Idol FM Naga at Idol FM Daet. Mapapanood din po tayo ng live sa aming Facebook page na DOH Bicol CHD. Ako po si Denise, ang inyong kachika sa muli dito sa CMU or Communications Management Unit ng Department of Health Bicol Center for Health Development. Tubako na po tayo sa Balitang DOH Bicol. Narito ang mga news headlines. DOH Bicol pinapaalala ang proper hand washing sa pagsalubong ng Pasko. 13th Salud Bicolnon Awards pinarangalan ang lahat ng health partners sa Bicol Region. DOH Bicol nakapagtala ng 37 kaso ng COVID-19 sa nakaraang linggo. Narito po ang mga detalye ng balita. Patuloy na nagpapaalala ang Department of Health Bicol para sa ligtas na handaan ngayong holiday season. Pinaalala na ang tamang paghugas ng kamay o ang wash o'clock ang oras ng ating paghuhugas. Unang-una, hugasan ang kamay bago at pagkatapos maghanda ng pagkain. Punasan ang kamay hanggang matuyo para hindi kapitan ng mikrobyo at hugasan ang kamay bago at pagkatapos kumain. Siguruhin ang malusog ang salo-salo ngayong Pasko para sa isang ligtas na Christmas. Sa pagsasama-sama ng ating pamilya, bawat buhay ay mahalaga. 19 days to go na lang po ay Pasko na. Para naman po sa ating 13th Salud Bicolnon Awards, pinarangalan ang mga awardees ng 13th Salud Bicolnon Awards ng Department of Health Bicol Center for Health Development noong December 5, 2024 sa Marison Hotel, Legazpi City. Ang 13th Salud Bicolnon Awards ay isang awarding ceremony kung saan binigyang pugay ang mga local government units, hospitals, national government agencies, private organizations, media partners, at lahat ng katuwang ng Department of Health sa paghahatid ng mga high-quality at accessible services sa Bicol Region.
Dumalo ang Assistant Secretary ng Department of Health na si ASEC Farwa Hombre upang pasalamatan ang mga health partners sa rehiyon. Anya niya, let's keep moving forward. Let's build on what we've achieved. Let's embrace the vision of universal healthcare. By working hand in hand, we can build a system that is strong, resilient, and truly serves everyone. Pinasalamatan naman ng Regional Director na si Dr. Rodolfo Antonio M. Albornoz ang mga exemplary performances ng mga LGU at iba pang stakeholders mula sa iba't ibang probinsya ng Bicol. Your awards are not mere pieces of validation as the team goes, padagos na serbisyong salud Bicolnon sa bagong Pilipinas. Let us help our country be a healthier one by starting with improving the local health systems and processes in our region. Ang mga probinsya ng Catanduanes at Sorsogon ang binansagang Green Achiever Awardees o ang pinakamataas na parangal base sa LGU Health Scorecard. Pinarangalan din ang lahat ng sumuporta sa iba't ibang health programs. Nakatanggap ng plaques of appreciation at recognition, pati na rin mga cash awards ang bawat awardee. Nakapagtala naman ng 37 kaso ng COVID-19 ang Department of Health Bicol Center for Health Development ayon sa COVID-19 Bulletin Number 2024-0070 na inilabas noong December 2, 2024 o Morbidity Week 48. Ang mga panibagong kaso ay mula sa mga probinsya ng Albay, Camarines Norte at Camarines Sur at Sorsogon. Samantala naman nakapagtala ng 7 newly reported recoveries mula November 24, 2024 hanggang November 30, 2024. Ayon sa departamento, 2 dito ay mula sa Sorsogon at 5 naman ay mula sa lungsod ng Naga. Umabot naman sa 71,166 ang cumulative cases na naitala ng kagawaran mula March 27, 2020 hanggang November 30, 2024. Patuloy naman na pinag-iingat ng Department of Health Bicol ang publiko laban sa mga nakakahawang sakit tulad ng COVID-19 at ugaliin ang agarang pagpapakonsulta sa primary health provider kapag nakaramdam ng anumang sintomas ng sakit. At ayan po ang mga balitang hatid sa inyo ng DOH Bicol Communications Management Unit ngayong linggo. So time check, it's 3:16 p.m. Ayan po, magbabalik po ulit ang Chikahang Pangkalusugan.
mommy, let's go for healthy pregnancy. Tamang pagkain ng dapat para malusog kayo ni baby. Remember mga nanay, breastfeeding malaking bagay. Ito'y ipagpatuloy kahit na over 2 years old. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. Lucky One, oh, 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 yan ang tamang paraan. Tamang nutrisyon, don't forget, yan ang tamang solusyon. I like it. Lucky One, oh, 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 yan ang tamang paraan. Ang iyong little girl or boy, sustansya'y dapat puno. Susi sa tamang paglaki, go grow food na handa mo. First 1,000 days, importante, healthy eating para kampante. Paghandaan nutrition ni baby, makinig sa sinasabi. Tamang nutrisyon. Kiting, sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Sa Bicol Idol. Nagbabalik po ang chikahang pangkalusugan dahil ang life ay mas happy kung ikaw ay healthy. Ngayon naman po dumako na tayo sa ating main segment, which is ang ating topic na HIV or Human Immunodeficiency Virus. So ano nga po ba ang HIV? So little background lang po, ang Human Immunodeficiency Virus o HIV ay nananatiling major global health issue. Ang HIV infection ay walang lunas, ngunit sa tulong ng access sa mabisang HIV prevention, diagnosis, treatment, and care, ang HIV infection ay mas naging isang manageable chronic health condition. So let's raise awareness on HIV and let the people know that people living with HIV can live long and healthy lives. Upang magbigay po ng karagdagang kaalaman sa topic natin na HIV for today, kasama natin ngayon ang Regional Program Officer ng Sustained Health Initiatives of the Philippines na si Mr. Renz Robinson Alvaro. Hi, Sir Renz! Good afternoon po. Hello po, sir. Kamusta po kayo ngayon? Okay naman. Medyo inulan pero eto. Ayan, 'di ba? Ang rainy pa ng season natin dito ngayon sa Legazpi. Yes, pero po. yeah, thank you po for coming to our program today No problem po. sa Chikahang Pangkalusugan. Ayan, Sir Renz. So, let's start na po siguro sa ating mga katanungan. Sir Renz, so eto, pinaka-basic. Okay. Ano ang HIV? Okay, so ang daming di ba? Ang daming misconception surrounding HIV pero lagi namin siyang sinisimplify. Ang HIV isa lamang siyang uri ng microbio or virus. Tapos ang ginagawa at pinaka-function niya ay sirain or atakin yung immune system ng taong nagtataglay nito. Ganun lang siya kasimple. Oh yes. So 'di ba lagi natin pong naririnig ang term na HIV, Yes. Opo. which is Human Immunodeficiency Virus. And siguro not most of us may know na ang HIV talaga ay isang sakit na dapat talaga nating ma-prioritize na maging aware tayo, 'di ba? Mag-raise tayo ng awareness dun sa advocacy natin sa HIV, Yes po. prevention and control. Ayan. So next naman po, sir, paano ba nakukuha ang HIV? Ano ba yung mga symptoms natin? Okay, so una, i-correct lang natin po yun, Miss Denise, kasi yung HIV hindi po siya sakit.
HIV, isa lamang siyang uri ng mikrobyo or virus na kailangan maipasa to. Paano nga ba ito nakukuha? May 3 pamamaraan or mode of transmission tayong tinatawag dito. Una, yung unprotected sex. Yes. Ikalawa, yung kung nakatanggap ka ng infected blood or blood products, kasama dito yung accidental needle prick. Kaya very vulnerable yung ating mga healthcare workers. Kaya grabe yung mga awareness na nire-raise namin sa kanila. At pangatlo, kaya ini-encourage natin yung mga buntis naman kasi from infected mother to child. Doon sa 3 pamamaraan lang na ipapasa yung HIV. So lahat ng mga naririnig natin, aside dito sa 3, mga misconception yung lahat. Kasi walang ibang paraan para ma-transfer or mahawa sa HIV. Tapos to answer yung question mo kung anong symptoms nito, actually wala. Kasi ang HIV, once makapasok siya sa katawan ng isang tao, depende sa lifestyle mo or sa sa resistance mo and all, pwede hindi ka mag-manifest ng any symptoms at all. I see. So I think mas siya, no, mas delikado or delikado can we po. say that, no, na hindi mo siya physically nakikita. Tama. Exactly po. Kasi once makapasok sa HIV, ang unang function niya ay atakihin yung ating immune system. Yes. So for some time, kung healthy ang immune system, wala kang mararamdaman. So normal ang itsura mo, regular itsura mo. But by that time na sobrang bumagsak yung immune system mo, that's the time na kakapitan ka na iba't ibang uri ng complications or mga sakit. That's the time, yun na yung tinatawag natin na AIDS. Nasa AIDS condition ka na, ibig sabihin, yung immune system mo sira na. Kaya sobrang bilis mong makapitan ng iba't ibang uri ng sakit. I see. So ang HIV, it could lead to AIDS, yes, diba? Yun po ang main difference ng dalawa kasi lagi nating napagdidikat, diba? HIV at AIDS. Yes. Sa HIV, siya lamang si virus. Tapos pag napabayaan natin, once na-infect na yung isang tao ng HIV, ang nangyayari, syempre, nagkakaroon siya ng certain condition, ang kondisyon na kung saan sira ng immune system na, yun na yung tinatawag natin na AIDS. Na AIDS, yes. So, diba, maraming misconceptions na ang HIV is iba daw sa AIDS, pero it's linked, diba? Opo, yes, opo. It depends with our lifestyle din. Exactly. Opo. Diba? Kaya isa sa mga talaga mga programa at mga awareness na nire-raise natin sa community is hanggat wala kang nararamdaman, magpa-test ka na. You need to know your status. Wag na nating antayin na nasa AIDS status ka na or AIDS condition bago ka lumapit at magpa-test. Yes. Kasi kung wala kang nararamdaman, normal ang itsura mo. So let's keep it that way, di ba? Normal ang itsura mo. So normal pa rin yung function mo. So we really don't know the people. We can't see them physically kung sino ang merong HIV or AIDS. Yes, but the best that we can do, the best that we can influence sa kanila is magpa-test. Yes po. Diba? So lahat na nakikinig dito, highly encourage po namin lahat. Regardless kung ano nararamdaman mo sa ngayon, di ba? Kung never ka pa nagpa-test for HIV, please visit po yung mga facilities natin nag-offer ng HIV screening or testing. Ayan. So, actually, sir, yan yung sunod kong tatanungin sa inyo, no? Related siya. Since na-mention nyo na nga po yung about doon sa screening, HIV screening, so ano po ba yung mga facilities or yung mga, yung mga pwedeng puntahan ng ating mga public dito? Sige. Una sa lahat, gusto namin magpasalamat sa PBSP kasi si PBSP talaga isa siyang global fund na organization na tumutulong sa atin in terms of TB prevention or TB program. Pero because of PBSP, madami po tayo na train. Lahat po ng RHU sa buong region, lahat po na sa buong probinsya po talaga, lahat ng RHU may kakayanan na ngayon mag-test for HIV. Ganun po siya. So wala nang excuse ngayon. That's good. Aside po sa mga RHUs, di ba? May mga client tayo or client ang tawag namin sa kanila na minsan nahihiya kasi baka may kakilala sa facility, di ba? Baka mamarites sila. Oo nga eh. So, ang dami din po namin na train ng mga private facilities. Kasama dito yung mga NGO or CBOs. May mga volunteers din po tayo na andyan lang sila pakalat-kalat sa community. Kasi ang approach natin ngayon, nilalapit na natin yung services sa community. Kung ayaw nilang pumunta, mag-walk-in tayo ang lalapit. Magchat-chat lang sila, magsasabi. Pwede tayong magpadala sa kanila ng tao to get tested. Yun. Ang galing naman, di ba? Ang dami na nating ways and mas maging accessible na natin ito sa mga tao na nilalapit talaga natin yung mga services sa community nila. Di ba? Okay. So, sir, yun, na-mention yun na yung ating mga services. So,
ano po ba yung mga stages ng sakit ng HIV? So, meron ba, pwede ba natin yun specify? Yes, pwede naman po. Sige, actually nabanggit ko na to kanina, di ba? Once na infected ka ng HIV or makapasok si virus sa katawan mo, for some time hindi ka magmamanifest ng symptom depende nga sa iyong immune system or sa lifestyle mo. Yes. Ang tawag namin dyan ay first phase of the infection or asymptomatic. So, literally means walang kang sintomas na pinapakita. Yes. That's the first stage or first phase of the infection. But by the time na wala kang ginawa, hindi ka nag-undergo ng treatment, masisira yung immune system mo. So, andun ka na sa second phase which is symptomatic or in layman's term, nasa AIDS condition ka na. Actually, doon namin tinitingnan kasi once na nasa symptomatic or nasa AIDS condition ka na, may certain level siya na ina-assign si World Health Organization depende kung sa kalagayan ng immune system mo. Okay. Very technical siya pero pasimplihin natin, once na magpakita ka ng isa or dalawang tinatawag namin na opportunistic infection, that's an indication na sobrang baba na or sobrang delikado na para sa isang tao na tataglay ng HIV. Oo, no? So ganun namin siya nakakategorize. Oo, so mabusising proseso po talaga po. siya and it really needs medical attention and Tama care. po. 'Di ba? So unlike siguro other illnesses or kasi 'di bang HIV as you mentioned sir, it's not really as a sickness, 'di ba? Hindi po siya sakit. It's somewhat of a hindi nga siya symptom hindi po. no? Parang may mikrobyo na kapasok sa katawan mo. It's somewhat ganun of siya. mikrobyo siya. But nonetheless, 'di ba? Very talaga siya. Kailangan nating i-prioritize. Tama po. Kasi unlike other illnesses na alam natin na very common, for example, cold, 'di ba? Sipon, may gamot tayo ngayon na nakakawala ng sipon. Yes. Yung HIV, unfortunately, up until now wala pa tayong gamot for HIV. I see. May lagi kami nababanggit na treatment, pero yun lang siya, hindi siya cure. Treatment lang siya. Ang ginagawa lang ng treatment na isinusuppress yung virus sa katawan mo para mag-function ka as normal pa rin. HIV still has no cure. Wala pa rin, But the good thing is we can prevent. Yes, at very advanced na yung treatment natin. Sana mapag-usapan natin later on. Ma-expound pa natin. Yes, we will, sir. Okay but po. Yes, but before that po, yun nga po, balik tayo dun sa screening process. Okay. 'Di ba? Yung HIV screening natin, is it free po ba or what are the parameters? Sige, ito ang isa sa mga magagandang balita na na talagang kinakascade natin sa community kasi lahat ng screening ng for HIV is libre. Libre siya, wala siyang bayad. Lalo pa kung yung mga natin like si CHD, DOH natin, di ba? DOH Bicol natin. Ang dami niyang binababang mga HIV test kits sa lahat ng mga facilities. So, kailangan wala talaga siyang bayad kasi yung training na pinag-undergohan ng mga facilities, even the test kit itself, yung mga other supplies, libre po siyang binibigay ni DOH. So, libre dapat yung serbisyo na pag-aalam ng iyong status. So, kahit po sa ibang private, yung private po, kung yung supply nila ay galing kay DOH, ang agreement po is libre dapat yung testing. Libre dapat. Oo. Although may mga, aminin natin, di ba? May mga VIP or nahihiya ng pa-test. So, mas gusto nila doon sa mga private na facility. May mga, may mga minor charges sila. For example, by sa consultation, or for example, yung mga other supplies na ginamit, hindi naman yung actual kit yung binabayaran nila, but the other supplies, yun yung so far yung mga nakukuha namin na feedback from the community. I see. Yes po. Pero ang pinakamaganda dito, lahat po marami kayo ma-access ng HIV screening for free. For free, di ba? So, sa mga sir, sa mga center natin, sa mga health center, we have. RHUs, social hygiene lalo na, andun po, libreng-libre siya. So, yan guys, libre po ang HIV screening, kaya pumunta na kayo sa inyong mga health center dyan. Yes po. And I think yun yung pinaka-top, kailangan nating i-prioritize, Sir Renz, di ba? Kasi, HIV has become a stigma. Tama. That's the problem, di ba? So, do we have any of the health campaigns, yung mga education, 'di ba? Kasama 'yan sa counseling. Yes po. Diba? Actually, parang naiiba na nga yung approach natin when it comes to HIV itself. Kasi kung dati, more on, hanggang ngayon, nasa prevention pa naman tayo. Pero unlike before na messaging natin is inaantay na lang natin yung mga client or mga tao na pumunta sa atin to get tested. Ngayon, nilalapit na nga natin yung mga services sa kanila. Marami na tayo ngayon mga interventions such as kung wala kang time, may mga partner tayong mga facilities na nag-open silang tinatawag na sundown.
Yung ano mga po ganun yung na sundown? Ibig sabihin, pag close na yung mga facilities, Mhm. di ba, na, kasi typically 8 to 5, Yes. di ba? So, tapos yung mga gusto magpa-test, ang trabaho nila is 8 to 5, Mondays to Friday. May mga facility tayo nag-o-offer ng mga beyond working Beyond hours. the work. Kasi di ba wala silang time? Oo, tama. Like us, mga busy. Tama, di ba? Ganun, kung sobrang busy mo, gusto mo naman talaga magpa-test, Oo. unfortunately, You can. paglabas mo, wala. Oo, Mga oo. ganon. Tapos, isa pang ginagawa namin ngayon, isa sa pinaka-unique at innovative na ginagawa natin, kung dati talagang, for example, sa isang activity sa barangay, magpapatawag ka ng specific lang for HIV, ngayon kahit anong activity, nino-normalize na natin yung testing kasi, di ba, Oo, yes. the more na tinatago natin, the more na parang ginagawa nating exclusive for the Oo. program, mas lalo na stigmatize siya. Yes, So, that's true. ang ginagawa natin, kahit anong program yan, di ba? Andun lang kami sa sulok, may Yes. nag-offer kami ng HIV testing. Oo nga pala. That's part of normalizing na okay lang magpa-test kasi Yes, yes. kung dati, ang nagpapatest lang yung mga tinatawag natin na high risk, yung mga sabi daw, yung mga nasa LGBT community lang or mga Oo. nasa sex work. Yes. Ngayon, anyone can diba? access testing. Can avail, yeah. Yes, tama po. Yeah, so kasi ito din yung gusto kong i-mention, 'di ba? Yung Tama po. An insight na ang HIV, pag sinabing Oo. HIV, hala, negative yan. Yeah, parang may diba? negative connotation na Yes, parang ang ayun. HIV is parang issue lang ng mga certain sectors ng community natin when in fact, pang general population dapat yung atake natin. Diba? Let's not limit it Tama. sa isang kind of community, Yes, diba? tama. Oo, kasi equally, nakakadagdag tayo sa stigma. Kasi when we say, yes. may patawag tayo, sige, mag-awareness tayo. So, sino yan. yung audience natin? Ang Oo. agad na naisip nila, ay sige, mga LGBT. Nasabi namin, teka lang po, pag-isipan natin saglit. Kasi Oo parang, lagi natin ina-associate sa LGBTQ community, si HIV program, when in fact, HIV is a health concern ng lahat. Yes, it's a universal health Universal concern, siyang diba? concern ng lahat. Lalo na kung titingnan natin yung mga numeros natin, Oo, di ba? yes. Sobrang alarming siya. Pero Yes. sabi nga natin, might as well talaga gawin na natin siyang public concern. Yes. Ayan po, sir. Nabanggit nyo nga, natama nyo nga yung about sa cases natin, Yes po. So, is it safe to say that is it increasing or decreasing po yung cases? Actually, increasing talaga yung case natin. Pero kami sa program or kami mga partners ng programa ng DOH, lagi namin sinasabi, may dalawang perspective tayo sa pagtingin ng pagtaas ng numbers natin. Number Yes one po. is of course, nakaka-alarm siya. Sobrang dami palang infected dito sa Bicol region, mga Bicolano na infected. But number two, it's an indication na effective yung mga approaches at Yes. yung yung testing natin sa Oo. community, nagwo-work siya kasi nakukuha na natin yung actual numbers natin. Yes po, sir. Actually, yun yung sabihin ko na parang siguro sa umpisa sabihin natin, ay, tumataas Opo. ang HIV. Pero the good thing is, ibig sabihin, madaming nagpapatest. Yes, marami Diba? tayong nahihikayat, marami nakakaroon ng lakas ng loob. And at the same time, ibig sabihin, yung mga efforts ng mga partnerships natin ay talagang may nagbubunga na siya kasi Yes. nakukuha na natin, naiinganyo na natin sila. Hindi na sila natatakot lumapit, hindi na sila natatakot na baka ma-judge, ma-discriminate. Wala nang embarrassment, Tama. diba? Wala Oo. nang kahihiyan. So sabi namin, it's a really good indication na nakikita natin na pataas siya ng pataas kasi at the end of the day, gano'n naman talaga siya. Lagi natin naririnig to, napaka-cliche na itong statement na to. Tip of the iceberg lang daw yung mga nakikita natin numero, di ba? But in Yes. reality, it's true. Kasi sino nga lang ba yung pumupunta sa facility? Sino nga lang ba naabot ng mga approaches natin before? Pero ngayon, nakikita natin pataas. Yes. And ako na magsasabi, Yes patuloy po. pa siyang tataas hanggat sa may collaboration tayong ginagawa at Yes. marami pa tayo na ingkayat. And it's a good indication kasi ibig sabihin may magagawa na tayo to further prevent the spread of the infection and at the same time to connect them with the proper treatment na kailangan nila. O, diba? Natumpak niyo, sir. So, yeah, yung pinaka-gist nito is, yun nga, prevention is Yes, better prevention. than cure. Oo. Tapos kung for example naman hindi na na-prevent, infected ka, lumapit ka lang kasi marami nang tutulong. Yes Oo. po, sir. And, diba, yung ating sinasabi na meron tayong medicine for Yes. that. What do Apo. you call that, sir? Yung Ang tawag binibigay namin natin? dyan, actually, ang treatment Yes. sa mga taong may HIV, ang tawag dyan ay ARV. ARV stands for antiretroviral drug. Okay. Diba? Tapos yung combination ng
ARVs, ang tawag dyan is ART or antiretroviral therapy. Ibig sabihin, may mga pinapainom sa tao, may HIV to really suppress the virus na hindi na siya dumami. So kung hindi dadadami yung virus, yung immune system niya, mamimaintain natin na healthy. So with the help of our medicines and treatment, Yes. Siguro, 'di ba, as we said, wala siyang cure, but sa tulong ng ating treatment, mas napapababa natin yung levels ng sakit, 'di ba? Actually, isa din to sa bagong campaign sa programa ngayon. Ang tawag dito ay U is equals to U. Undetectable is equals to untransmissible. Ibig sabihin, pag ikaw ay may HIV infection, nag-treatment ka, tapos nag-adhere ka sa treatment mo, yung viral load mo ay sobrang masusuppress, pwede na natin siya matawag nasa undetectable level ka. Kung andun ka na sa undetectable level, the chances na makapanghawa or makapag-transmit ka ng infection mo ay almost zero. Almost zero. Wow. Kaya nga, U is equals to U, undetectable is equals to untransmissible. Kasi pag hindi na nakikita na may level of virus ka pa sa katawan, syempre hindi mo na ito maipapasa sa partners mo. Hindi na siya transmissible. Hindi na siya transmissible. So sobrang gandang balita ito, lalo na sa mga kapatid natin na PhilHIV na nasa community. Kaya hinihikayat natin pag medyo tumigil sila sa pag-access, bubalik kayo kasi ang dami na natin success stories. For example, mga mag-asawa, magkaiba yung status. Si mother, for example, si positive, si tatay, si negative. Ina-allow na natin sila mag-anak, tapos yung mga anak nila mga negative. Paano natin na-achieve yun? Because of the effectivity ng ating ART and of the campaign natin na U is equals to U. Ayan. So napaka-overwhelming. Yes, parang very positive na yung pagtingin natin, di ba? Unlike before na nakakatakot. Remember yun, di ba? Kung nakikita natin na portray siya sa TV, like MMK, di ba? Nakakaiyak lagi. Nakakaiyak siya. Laging or yung mga PLHIV na sa hospital, di ba? Ngayon, pinoportray na natin siya na working individuals, very successful. Kasi yun ang message Very responsible and still functional individuals. Very functional, very normal, regular lang. Para ka lang may high blood, para ka lang diabetic, na kailangan mo lang mag-maintenance. True, yeah. Ganun na yung messaging natin. Very true po, sir. And gusto ko yung sinabi nyo kanina pa na yung HIV, since unti-unti na siyang nanonormalize, diba? So, nai-integrate na siya sa ibang programs. Diba? Like, meron tayong mga forums na pwedeng isabay natin yung mga HIV services and booths. So doon na mas naengganyo natin yung mga tao, 'di ba? And sobrang laking pasalamat po namin doon sa mga other programs na sobrang inaagsap, ini-embrace niya na kahit anong kinalaman ni HIV sa Food Expo, for example, di ba? Malaki. Pero sinasabi nga namin, kasi nga po, syempre yung mga nag-a-access o mag-a-avail ng mga services nila, nasa general population sila, andyan yung mga age group na tinatarget natin or yung mga high prevalence of our cases or numbers or sila talaga yung mga nasa community na walang awareness. So kailangan natin silang malapitan, kailangan natin silang maturuan na tamang information kasi kung hindi naman talaga sila, may kakilala yan, I'm pretty sure, na high risk or may kakilala yan na baka PLHIV tapos tumigil na sa treatment, at least may hikayat yung bumalik. So it's really hindi lang whole of government approach, it's really a community effort. Tama. Actually, isa yan sa nire-raise natin ngayon na HIV is not only a health issue. Kung himay-himayin natin yung yung mga layers na nakapalibot sa usapin ng HIV, kasi for the longest of time health issue lang ang tingin natin sa kanya, when in fact dapat very holistic tayo sa pagtingin, di ba? Hindi lang dapat CDOH tayo or mag-e-effort kaming mga partners, dapat kasama natin dito other agencies, kasama natin dito yung other mga stakeholders natin, and most importantly yung community natin dapat may participation. Yes, sir. Because I really believe that, I really believe na ang HIV talaga is not something to be embarrassed about. Diba? It's not, let's erase the stigma, diba? Let's put a period on it na. Kasi ang laki ng impact ng ng influence ng advocacy ng HIV, awareness Kaya talaga po, hinihikayat namin kayo na to normalize yung screening. Yes, i-normalize natin
ang dami namin na-encounter na ayaw ko po magpa-test kasi virgin naman ako. Or Yes. ayaw ko po magpa-test kasi isa lang naman naging partner ko. Ang lagi namin sinasagot dyan, kailangan, the only way for you to know kung negative ka talaga or non-reactive is for you to get tested. Yes, That's there's the only no way. other way. There's no other way to know Yes. kung meron ka or wala. Yes, kaya Only kasi through nga testing. sabi nyo nga 'di ba sir, hindi mo naman makikita yan sa unang tingin eh. Tama. 'Di ba? So it's the only way po talaga yung ating screening process. Get And then tested po talaga. Oo, and then sir, 'di ba? Nahihiya sila. Ano yung mga factors kayo na nakikita natin kung bakit sila nahihiya aside from that being na ayun nga may negative connotation. 'Di ba? Ano pa ba yung mga Based sa experience namin dun sa mga actual clients talaga na nakakausap namin, most of the time kasi yung mga kakilala nila mismo yung mga nasa facilities. So syempre, 'di ba? Alam mo naman baka pagchismisan, pagkwentuhan, kaya sobrang dami namin ginagawa ngayon ng mga efforts talaga to really educate yung mga nasa facility. Yes. Hindi lang sa facility, yung mga health facilities to ha, even yung other facilities such as sa mga malls, for example, or sa school, or kung saan man mga public places. Kasi kaya nga ginagawa natin mas visible yung screening. Yes. Kasi kahit saan dapat normalized na siya, hindi na dapat sila na nahihiya. Kasi at the end of the day, pag talagang sobrang pinag-uusapan natin siya sa sulok lang, talagang ganun natin siya titingnan parate. It will be kept in the dark. Tama. So ngayon, yung usapan, sinasama na natin para binobroadcast. Parang ganito, binobroadcast na natin yung usapan sa HIV. Tapos ganito lang yung vibe natin, di ba? Hindi siya very serious. Hindi siya yung parang nakaka-alarma sobrang dami na ng numbers natin. Kasi ang gusto natin mangyari dito is marami tayong mahikayat. Kasi meron pa rin po talaga na ayaw lumapit kasi nahihiya, natatakot na ma-judge. Pero sinasabi nga namin, kung nagkaroon ka ng trauma before, subukan mo ngayon kasi marami na tayong ginawang mga training, ang mga awareness sa mga humahawak or nagtitest para talaga kasi ang goal lang naman talaga natin is to really help an individual to know their status. Kasi mahirap na talaga pag nagka-AIDS ka, di ba? Oo, mahirap kung napabayaan. Tapos andun ka na sa AIDS, mas medyo ano siya. And di ba it can lead to death, di ba? Pero i-correct natin yan. So ano nga ba nakakamatay? Nakakamatay ba ang HIV or nakakamatay ba sa AIDS? Ang laging sagot namin dyan, hindi. Actually, hindi nakakamatay sa HIV. Or kung may AIDS ka ba, mamamatay ka ba agad? Ang sagot dyan ay hindi. Ay, really, sir? Oo, kasi sa HIV, di ba, ang ginagawa niya lang is ina-attack yung immune system natin. Tapos kung hindi siya na-treat, mapupunta ka sa tinatawag na AIDS condition. Pag nasandun ka sa AIDS condition, ang ikinakamatay talaga ng tao may HIV is yung complication na nakukuha niya. Okay. So, the earlier na malaman natin yung status ng isang tao, for example, kahit nasa AIDS condition siya, pero yung complication na nakuha niya is nasa early stage pa rin, ang dali po niyan ma-treat. Ang bilis po yan ma-manage. Diba? Kaya ngayon, ang lagi namin talagang comparison or analogy dito, kung may kakilala kang may high blood, may kakilala kang may diabetic, it's the same. Kailangan mo mag-maintenance para hindi ka malagay sa alaganin. It's just as simple as saying na, uy, tara magpa-BP tayo. Oo, diba? Ganun lang. Tara patest nga tayo, di ba? Oo, kaya tara punta tayo sa kantin. Oo, mga ganun. Ganun sana ka-normal, di ba? Mga ganun mga future na inaasam-asam natin. Praying na umabot tayo sa ganung klaseng level. Ano, sir? Okay. So, sir, thank you sa ating pagbanggit ng mga services, ng ating mga activities. So, I just want to know more about Sustained Health Initiatives of the Philippines. What do you do po? Okay, so kami, SHIP or Sustained Health Initiatives of the Philippines, isa kami sa mga bagong organization na katuwang ngayon ni Department of Health. Kami po ay pinadala dito ni Global Fund para tumulong sa ating HIV program and various initiatives all across the region, sa lahat po ng probinsya. Although technically kami ay assigned sa specific na cities, but in effect kami po talaga ay katuwang ni Department of Health sa kanilang dito sa mga efforts natin sa HIV program. Actually, hindi lang po kami si SHIP ang nandito na ngayon
doon kasi kung mapapansin natin with other region, ang dami nilang various support coming from different organization. Yes. So ibinaba na rin po natin siya dito with the help of our Global Fund. I'm pretty sure some of you may have heard about Love Yourself. Yes. Diba? Sobrang sikat yan, Oo diba? naman, sir. So si Love Yourself, ibinaba na rin dito. Si Love Yourself, through the fund of, through Global Fund na din, may i-open na din tayo na Love Yourself na centers dito. Meron na tayo dito sa Daraga, care of Gayon Daraga. Bicol. Yes. Magkakaroon din sa Naga City. Soon to Naga. open na rin siya. Ganon. Okay. So, diba? Tapos may isa pa, kung ang usapan naman ay about sa mga karapatan pantao or mga legal aspect naman na usapin sa programa, meron tayo dito tinatawag na ideals. Sobrang haba ng kanya. Nakalimutan ko na ibig sabihin. Pero yun na nga. So, halimbawa may kakilala kayo, nahihiya, or nagkaroon siya ng very bad experience at feeling niya na tapakan talaga yung karapatan niya, lapit lang po kayo sa amin. Matutulungan namin. Libre po yung mga serbisyong ito. Yes. Oo. Kaya andito kami para maging katuwang talaga sa natin, sa laban natin or sa advocacy-yang ito. Natin, diba? But at the same time, gusto natin ma-improve pa yung mga services natin. So, eto na nga, mga ganito, nino-normalize natin, pinopromote natin siya. Nakalimutan talaga, mapapagalitan tayo. Go lang, sir, go. May tinatawag na tayo ngayong combination prevention strategy. Kung dati, di ba, sa usapin ng HIV, condom lang lagi ang ating prevention or abstinence or pagiging faithful, di ba? Ngayon, may bago tayong commodity, ang tawag natin ay PrEP. PrEP stands for pre-exposure prophylactics. Ibig sabihin, bago ka pa ma-expose, may pwede ka nang inumin pang protection para hindi ka mahawaan ni HIV. Oh my God, that's life-changing. Para very life-changing siya kasi 'di ba? Number one, eto pasintabi, 'di ba? Ang behavior change cannot happen overnight. Yes, so alam naman natin na ang predominant na mode of transmission ay pakikipagkalik ng walang protection. Hindi natin mababago yan sa community natin. Yes. What we can do is to provide them with a protection na kahit gawin pa nila or kahit hindi nila mabago yan for now, protected pa rin sila, hindi sila makakaroon ng HIV. Doon na po papasok yung Doon PrEP. papasok si PrEP. Ang PrEP is a pill, pwede siyang inumin every day or pwedeng inumin event-driven ang tawag namin. Ibig sabihin, kung kailan ka lang may potential exposure, pwede ka uminom, hindi ka mahawa ni HIV, 99% ang efficacy niya. Oh, okay. That's proven and tested. Proven and tested po siya kasi bago siya nakarating dito sa Pilipinas, as early as 2012 po siya, approved na siya ng World Health Organization. Nag-start siya sa other parts of our country, particularly sa mga high-burden regions natin, NCR, mga Region 3, ganon, para meron talaga tayong data na local sa atin. Tapos nakita nila, very effective siya sa community natin. Kaya for now, ngayong taon talaga, isa yan sa mga binaba natin dito sa Bicol Region. Available na ang PrEP dito sa Bicol Region. Kung gusto nyo mag-access ng PrEP, punta lang kayo sa mga social hygiene clinic or sa mga, kung may yung ka-partner mo ay PLHIV, lapit lang kayo sa treatment hub na tinatawag. Doon kayo makakabil ng PrEP at eto po ay libre din. Very good. Very nice. Libre din siya kasama ng screening, diba? Tama, libre screening. Halimbawa, kung ikaw ay positive man, diretso ka namin sa treatment hub. Libre din yung treatment, yung ARV, ART, libre din siya. In case na ikaw naman ay negative or non-reactive, bigyan ka namin ng PrEP. Nasa sayo na lang. Lapit ka na lang. Diba? So, it's really cost-effective. So, bakit mo pa hihintayin na lumago or mag-develop yung sakit kung we have services like this that are free? Libre siya. Diba? Tapos sabi nga namin, kami na nga lumalapit. Diba? Ang dami namin volunteers, ina-advertise namin to. Kaya sobrang salamat kami sa mga ganitong klaseng platform. Kasi mas marami tayong naaabot. Yes. More accessible na. And even to the, diba, up to the far-flung areas. Yes. Diba? Sinasama natin sila palagi. Yes. Kasi, diba, very limited yung nakukuha nilang information. So, baka akala nila ganun pa rin yung pagtingin natin sa usapin ng HIV. Ngayon, sobrang ibang-iba na. So, diba, ang dami pong, sobrang life-changing para dun sa medyo, na parang technical pa rin pag-rinig. Or kung naririnig yung PrEP, parang technical pa rin. Technical pa rin. Ang lagi namin sinasabi, diba, very effective yung natin, yung immunization. So, parang ganun lang din. So, parang bakuna lang siya in a pill. It just so happen na this is against being infected
from sa HIV infection. Yes. Ganun namin siya ini-explain. Ang galing, sir, what science and technology can do. And not just that, kasi ang hirap talaga mag-change ng behavior diba? ng isang tao. So, thank you for that kind of innovation. And then, but then again, diba, sir, yung prevention natin really starts with how we do our lifestyle. Exactly. Diba? So, we also have advocacy sa mga lifestyle related. Kasi din siya diba? Yes. Lifestyle-related disease din siya, diba? Isa siya sa mga leading factor talaga natin. Titingnan natin sa mga numbers natin, yung pa rin yung number 1 talaga na factor. Pero at least for now, unlike before na nag-aantay na lang tayo, nakikita natin palago na palago. Ngayon, may binababa na tayo. Hindi lang siya basta-basta prevention strategy na lip service. Ngayon may actual na sila, tangible na pwedeng panghawakan na sorry po, hindi ko talaga kaya So sige, eto, bibigyan ka namin. May pwede ka ma-access to protect yourself. Ang galing, sir. Opo. So eto, sir, last na lang bago tayo mag-move on sa myth or fact, yun, gusto ko lang malaman, sir, and I think curious din yung ating public. Ano ba yung di ba may incubation period po yan na HIV? Can you talk about that? Okay, ang pinakatawag namin sa incubation period, para hindi tayo malito, ay window period. Yan. Window period po ang tawag namin dyan. So this is the time na nakapasok na si virus sa katawan mo, pero hindi pa magre-react yung katawan mo. It would take some time para mag-create siya ng enough antibody para ma-detect siya ng testing kit. So in layman's term, pasimplihin natin, halimbawa nagkaroon ka ng exposure last night, magpapatest ka ngayon, hindi ka magkakaroon ka ng false negative na result kasi hindi pa na-identify ng katawan mo na may nakapasok na palang virus. So, paano po yun, sir, pag nag-false negative? Pag nag-false negative, ang very crucial dito, actually nasa batas din natin to, kaya lahat na mag-undergo ng HIV screening or testing should undergo HIV counseling kasi kailangan natin makuha talaga. Aside sa exposure mo last night, may mga previous exposure ka pa ba? Para talaga makita natin kasi it would really depend sa type of exposure mo. Very pagka-counseling na, di ba? Pero para po maintindihan ng ating mga tagapakinig or tagapanood dito, tinitingnan natin siya na kailangan makapag-produce ka ng enough antibody para masabi mo na accurate yung testing na sinagawa mo. So ano yung pinaka-ano natin dito? According to our testing algorithm, at least 4 weeks after the last or isang buwan. Okay. Ng huling mo exposure. That's pwede mo na siya ma-count na enough time na yon for your body to identify na may nakapasok pala sa akin na kakaiba or infection na madidetect siya ngayon ng testing kit natin. Okay. Yun kasi, sir, ang gusto kong malaman ng public is yun nga yung window period. Kasi baka yung iba, yun nga, gusto nilang magpa-test, tapos right away, tapos pag nag-false, hindi na sila ulit babalik. Complacent na naman sila. Diba? Kaya sabi nga natin, kaya nga nasa batas ito, na lahat magpapatest for HIV should undergo counseling, at isa to sa dinidiscuss namin sa counseling session. At may isa pa pala ako i-discuss. Hindi to general knowledge, pero may several types of virus strain din tayo sa Pilipinas, 'di ba? Parang kung sa COVID, 'di ba? Mayroon tayong mga strain. Sir, yes. Sa HIV meron din tayo. So meron tayong dalawang known virus strain dito sa Pilipinas, HIV-1, HIV-2, 'di ba? Hindi napaka-creative lang pangalan, pero very basic. Yes. Hulaan ko yung one mas mild 'yun. Actually hindi naman, ay joke lang. Baliktad. Actually, sa HIV-1, ito yung pinaka-common dito sa atin sa Pilipinas, siya yung mabilis mag-progress into AIDS. Ibig sabihin, sa konting lang, depende nga sa lifestyle or sa resistance mo, konting panahon lang, pwede ka nang mapunta sa AIDS stage kung hindi ka mag-treatment. Yung HIV-2 strain naman, medyo mabagal siya, magparami. So it would take some time. It could even take 1 decade or 10 taon bago siya makakreate ng enough copies ng virus sa katawan para talaga ma-feel mo at magkaroon ka ng mga symptoms. I see. So, mas delikado pala yung HIV. One? Two. HIV-2 yung mas delikado kasi medyo mabagal siya mag-progress. So, talagang wala kang mararamdaman. So, hindi mo mapapansin agad. Kaya, ito ang message nga talaga natin. Huwag nyo nang antayin na may maramdaman kayo. Get tested. Yes, diba? magpa-test na. Magpa-test talaga. Ayun. Thank you so much, Sir Renz, para sa pagsagot ng ating mga basic questions sa HIV and AIDS. Dumako naman po tayo sa myth or fact segment. Konting pagbasag lang po kung ano ba talaga yung myth and ano ba talaga yung fact. So, number 1,
walang lunas ang HIV. Actually, ayan, di ba na pag-usapan naman natin kanina, technically, wala pang cure, pero may treatment tayo na sobrang effective. Actually, as soon as 2 to 3 months, pwede mo na ma-achieve yung undetectable status. Ganun ka-effective yung ating treatment. Yeah, so ayan, so it's a fact. Tama, sir? Wala siyang lunas, but as you said, meron nga talaga siyang treatment tayo. May very effective tayong treatment. Very effective treatment. But prevention muna. Yes, of course. Prevention muna. Okay, number 2, HIV can be transferred by kissing. Ayan. This is also a myth. A myth. Kasi hindi siya naipapasa. Maipapasa mo lang talaga siya pag nag-unprotected sexual intercourse ka with an infected person. Hindi kasi, dito kasama yung kissing. Oo, kasi dun, di ba, sir, parang dun nagiging negative connotation yung parang, ay, hala, baka may HIV to. Di ba? Gumaganon pero sila. Pero lagi namin sinasabi, ang concentration ng virus nasa 4 body fluids lang siya, sa seminal fluid, vaginal fluid, sa blood, at sa breast milk. Hindi doon kasama yung saliva or luha. Ayan. So hindi po ito, tama. So that is a myth. So sana malinawan po kayo dyan. Ayan. Okay, so next, mosquitoes daw spread HIV. Ayan. Isa din po itong myth. Kasi nga, tao to tao yung transmission. Hindi kaya mabuhay ni virus sa katawan ng isa ng outside the body host, human body host, mabilis siya mamatay. Yes. Hindi siya makaka-survive sa mosquito. Yes. Ibang sakit yun. Iba. Dengue naman to tsaka malaria. Sa ibang program po yan. Yeah. Okay, so it's a myth. And last myth or fact, if I have HIV, my life is over. Of course. It's diba? A myth. Ito na nga yung very positive na yung messaging natin. Although hindi namin sinasabi na okay lang magka-HIV, di ba? Pero sabi nga namin, just in case meron, it's not the end of the di ba? Iba na yung end of the world. Hindi siya end of the world. Sabi nga namin, mas magiging bukas pa yung opportunity sa iyo kasi ikumpara natin yung taong may HIV na very conscious sa kanyang health, sa kanyang lifestyle, kumpara sa atin na mga mahilig sa 1.5 na Coke. Yeah, oo nga eh. Magpapasko pa naman, di ba? Oo nga, di ba? Kaya let's be more safe. Yes, tsaka ito na nga meron tayong PrEP. So, hindi na ba nila ma-enjoy yung sex life nila? No, kasi may PrEP tayo, may US equals to you tayo, may condom pa rin tayo, hindi pa rin yan nawawala, combination prevention. Tapos, karapatan pa rin nila yan. Tsaka sabi nga namin, kung ma-achieve nila yung US equals to you, parang tayo na lang din, di ba? Normal lang itsura nila. So, wala nang magsasabi na katapusan na ng buhay nila. Yes. It's a matter of perspective talaga po. Yeah, and it's really a matter of treating them, di ba? As the same as ours na walang sakit. Kasi yun naman talaga yung gusto natin mangyari. Isa sa example nga dito, di ba? Lahat naman tayo makakilala tayong high blood or diabetic. Nag-iba ba yung pagtingin natin sa kanila? Hindi. Di ba? Dinidemonyo pa nga natin sila. Nakurot ka lang dyan ng balat ng lechon. So sana dumating tayo sa ganung point na sana na lang yung unti-unti dumadating tayo dyan. Ayan. Okay, so any last message po sa atin? Sige. Parang hindi ako nag-promote ng ship, di ba? Baka pagalitan na yun. So isa sa mga services namin, syempre may mga tao po kami na nade-delegate sa mga facilities, pero technically pwede nyo po silang hiramin kung may mga activities kayo, gusto nyo katuwang sa awareness or sa testing, contact lang po kayo sa amin sa ship. Pwede po namin silang padala sa inyo. Isa sa mga supportin po namin is financial assistance sa mga reactive tapos hindi makapunta ng treatment hub kasi nga walang pamasahe. So may one-time, big-time kami binibigay na financial assistance para lang makonect natin sila sa treatment. Okay. So mga ganong klase po. Ayan. Okay. Thank you so much, Sir Renz. No problem. Thank you for the invitation, Ms. Denise. Ang ating Regional Program Officer ng Sustained Health Initiatives of the Philippines. Sana marami pong natutunan ng ating audience patungkol sa HIV and AIDS awareness. Together, let us erase the stigma of HIV/AIDS and create healthy environments where people living with HIV and AIDS can lead happy and healthy lives. So, yan po ang ating naging Chikahang Pangkalusugan. Ako po si Denise at sa Chikahang Pangkalusugan, lagi naming pinapaalala na makialam, makisama, iwasan ng sakit, palakasin ang resistensya dahil sa bagong Pilipinas, bawat buhay ay mahalaga. Okay.